Hello, good morning everyone. So, yun, around 7 a.m. Gigising ko lang. Not feeling well, but then I need to go out to buy some stuff. So, I buy this in, nagantay pa ako syempre. Mga 8:30, lumabas na ako. So, dito malapit lang yung 7-Eleven and then yung DIY. So, I went out, while waiting kasi hindi pa pala open ang DIY. 9 pa pala. So, nagtingin-tingin muna ako ng mga, mga pwedeng bilhin. So, yun, nag-open na yung DIY and then, I bought this. So, this one is 40 baht only. And then, nagtanong ako kung may plastic. Wala daw plastic, day. Magbayad pero ako ng 1 baht, day na. Okay, fine. Kasi bulsa ko na lang. So, anyways, share ko lang. Kasi sa atin, parang hindi naman ganun, diba, dyan sa atin. So, kapag may bibilhin ka, of course, meron sila talagang plastic for this. But, syempre, hindi ko rin alam kung baka sila ay less plastic na. Anyways, yun lang. Syempre, kakaibang experience. Okay, and then I bought this one also, rice. Rice, 10 baht. Kasi meron akong daing. Nahirapan ako magpapak ng daing ng walang kanin. So anyways, and then this one is, for this, ganito kadami ay 1 baht lang. Maghulog ka lang ng sa vendo nila. So yun, napaka cheap lang. So that's all. Bye-bye.